straight to the point. Ato ng kauban mga kasama live via Zoom, sila Dr. Ajkizar Baser, second-year Surgical Oncology Fellow of Mindanao Surgical Oncology Fellowship Training Program, and Dr. Miguel Villanueva, Surgical Oncology Consultant of Davao Doctors Hospital. Mga Doc, maayong buntag and welcome po sa atuang programa. Morning. Good morning, Ma'am Renz. Yes, Good morning po sa lahat ng mga listeners. It's nice to be here. Yes po, salamat sir kay available mo today aron isgutan ang kinigbahin sa breast cancer, knowing that this month is Breast Cancer Awareness Month. And akong pagasugdan mga doc, din sa kay pwede mo tubag ani doc kay atusang kumustahon ang mga kaso karon bahin sa breast cancer karong panahona. Actually po, breast cancer is still a very huge problem in our country, even in our locality sa Davao City. In Southern Philippines Medical Center and Davao Regional Medical Center, ang most common pa rin na cancer na inooperahan at tinitingnan ng ating mga surgical oncology fellow ay breast cancer. And this year alone, noong 2022 last year, may mga 30,000 na breast cancer cases in the entire Philippines. 30,000 from 27,000 in 2020. So, tumataas ang ating breast cancer cases. So, pwede itong maraming factors. Pwedeng tumataas talaga ang breast cancer cases natin or baka dahil mas masipag na ngayon magpa-check up ang mga pasyente. So, mas maraming nadidetect na cases. Yes, Doc. Ang naalay gusto ipaklaro ang ato ang mga listeners karon. Ang kinibadang breast cancer is sa mga babae lang o naa po day kaso sa mga lalaki? Well, mas common ang breast cancer sa mga babae, pero meron ding breast cancer cases sa mga lalaki. Kaya ating mga lalaki, kung may nakakapa na bukol sa tutoy, magpatingin pa rin. Okay, at least klaro Doc, no? Salamat kaayo. Kinsay kasagaran o pila ang edad sa mga maigo sa maong balatian or sakit, Doc? Hello, Dr. Baswer here. Yes, Doc. Sa mga idara, no? Ang kanang idara sa pasyente, actually, kung ikan 18 hangtod 45 na po na sa mga batanon, pero kasagaraan nila dito na sa mga idaran na, no? Sa mga medyo na edad, mga edad 40 pataas, morning itawag og kanang ilang risgo sa breast cancer, magkataas na kay nagkatigulang na sila. So kani siya, no, makonektar ni siya tungod sa ato ang sa genes na to, no, ng genetic na to na kung may mahilabtan dito, di na siya maka-repair og tarong, ug maliso siya, mo na to mahimo siya og breast cancer. Mo nang sa edad siya na mga katigulangon, no, 40 years old and above, mo na dila ta maglikay og magsige na tag-screen na ng mga idara. Okay. Salamat, Doc, sa mga impormasyon. Natay bisita karon naa sa Pikas Linya, mga Doc. Usa ni siya ka taga San Isidro, Davao Oriental. Ug dunay pangutana si Ma'am Imelda Lubiano, bahin pod sa breast cancer. Ma'am Imelda, good morning. Welcome po sa programa. Sige po, ma'am. Good morning. Good morning po sa ni Doktor. Yes, ma'am. Kami ang mga unta lang ko kung sa kababaihan ba lang yun ni nga mo takboy nga sakit ug unsa bagid ang maayo nga buhaton nga makalikay pa ini nga sakit, Dok. Pwede mo lang na akong ikatubag, Ma'am Ren. Okay, sige po, Ma'am Imelda, maminaw ta ila Doc kung paunsa ni siya nga malikayan pod ug unsa poy cause sa breast cancer. Go ahead, Doc. Well, ang breast cancer po kasi marami yan iba't ibang sanhi or cause. Okay? Isa na sa mga cause ng breast cancer ay dahil sa ating genetics. Ibig sabihin niyan namamana siya nasa genes na natin dahil sa mutation. So kung dahil doon ang breast cancer mo, di mo na siya maiiwasan kasi nandoon na siya sa genes mo, natakdaan na magkaka-breast cancer ka. Baby ka pa lang, natakdaan na magkaka-breast cancer ka pagtanda mo. May mga factors na pwede natin i-change para mabawasan ang chance na magka-breast cancer. Isa doon ay bawasan ng exposure sa estrogen. So, isa kasi sa mga risk factors for breast cancer is estrogen exposure. So, tumataas ang estrogen mo kung nag-estrogen pills ka. So, isa sa mga risk factors for breast cancer ay estrogen pills. At yung obesity. Kasi kung mataba ka or obese ka, tumataas ang estrogen levels mo. So, ang pag-maintain ng healthy weight, healthy lifestyle, nakakatulong din sa pagbaba ng chance ng breast cancer.
Alright, sige po. Unsa bay katong pangutana ni Ma'am Imelda Doc nga unsa po'y buhaton aron makalikay sa kining breast cancer po? Well, kung may bukol kasi, 'di ba? Pag may bukol ang mga pasyente, dapat ipatingin nila agad Mhm. kasi di pa natin alam kung cancer o hindi. Mm. Ngayon, mas maganda kung cancer man yan, ma-detect natin habang maliit pa lang ang cancer, habang stage 1 pa lang. Kasi kung ang breast cancer, ma-detect mo at magamot mo habang stage 1 pa lang, more than 90% ang survival. As opposed to kung ma-detect mo yan, stage 3 na, nasa 50-50 na tayo, 50 to 60%. So, ang pinaka-best talaga para sa breast cancer is early detection. Kasi stage 1 pa lang, pwede siyang maoperahan na ma-preserve ang tutoy and pwede ding wala ng chemotherapy. Kasi kung ma-detect yan na advanced stage na, marami ng gamutan yan. Opera, chemotherapy, radiotherapy. So, early detection talaga. Maliit pa lang ang bukol, magpatingin na. And kahit nga walang bukol, kung 40 years old pataas na, magpa-mammogram na every year. Yes. Okay, sige Doc. Noted na. Doc, salamat kaayo Ma'am Imelda. Klaro ba to Okay, Ma'am? ma'am. Napa ba kay follow-up question po? Wala na, ma'am. Sige po. Salamat Ma'am Wala Imelda Lubiano sa imong Ma'am, salamat pangutana. kaayo po ninyo, ma'am. Doc, Yes. Good morning. Yes po. thank you. Good morning. Doc, mangutana pud mi katong ako ang gibilin ka ganina nga pangutana nga kung maigo sa mga butang nga gahi or kanang sakit kaayo, human katong like for example masagid sa kanang lamesa, posible ba na siya mo resulta Doc sa kining breast cancer? Unsa bay mga hinungdan Doc nganong magka breast cancer ang usa ka kining individual? Okay, so mayo kay na pangutana no kay common kay ni na pangutana sa mga pasyente kay Mhm. sigara no? Abot sila sa tuang klinika na Dok na nasangkilan man guni sa akong anak or nasipaan sa akong pagumangkon Yan na po. dito gumikan dito ni dako na dayon no so common kay siya na question na ang tubag anak no kay wala siya dili siya mao ang hinungdan mao nagka-cancer ang pasyente in short mao gina pinakatubag anak wa siya relationship no? pero ang ilang makuan ana no ang makuwala na to na is kana na panahon na tungod sa nasingkilan siya or nasipaan siya nahimo siyang mura og kanang pamba iyang nahikapan niyang tutoy or na-aware siya ba na dito na niya nahikapan na nadi si bukol mora na siya so dito niya nabantay na nadi si bukol siyang tutoy pero dili siya ingon na mo'y cause sa iya ang pagkabutang og bukol sa iya ang siyang tutoy na kung kinungdan na may mo siyang breast cancer, di pa gini mo na may bala no breast cancer or dili antod sa di ma-biopsy, dili ma-examine, may nga so biopsy ang pinaka kuan gyud na ang pinaka makaingon kung cancer ba gyud na siya o dili. Yes Naon po. sa hinungdan, ang hinungdan matud pa kanina no sa mga giingon na mo kanina no 90 to 95% na sporadic man gyud siya no pasabot sa atong genetic makeup may nga na kana bitawng masayop siya gamay pagkasayop niya dito magsige na replicate may nga mahimo siyang cancer nanabot itong pamilya lahi po itong pamilya na katong gumikan sa mga pamilya na mga genes nato na nga lahi po to siya kani siya nga atong ginastorya na sporadic is tungod nasayop ang atong DNA nato na pagkuan niya pag-replicate may ana pag sayop niya dito mao to siya mahitamo siyang cancer kay di niya ma-repair og balik atong sa original niya or normal niya nakuan. Okay, so sporadic siya, more sporadic yun siya, 90 to 95% siya. Okay, sige Doc. Makuha pud ba na Doc sa kanang for example lifestyle, no kining mga biso, mga pagkaon? Okay. So kani siya ginatawag na to may ngana na related lang to breast cancer. Kuha na siya kanang association lang na siya. Dili siya ingon na mo gihinungdan. So pwede siya may mga risk factors or mga kumika na posible makasamot or makataas sa risgo na makakuha kog breast cancer but dili siya makaingon og mao ginahinungdan mao nang nagka-cancer ka so unsa man na siya so lifestyle pasabot nimo gikan sa pagkaon sa exercise no sa ato exposure sa atong gi-mention ganina so exogenous na mga hormones so sa exercise ngano man so kung katong gi-mention ganina na obesity or katambokon sa tawo kung mas tambok ang tawo, pasabot anak niya, dagan siya og cholesterol sa iyang lawas niya. Kung dagan siya cholesterol, dagan ang tawo i-convert from cholesterol, mahimo siya katong hormone ginatawag na to og i-mention gina estrogen. Kaning estrogen mo ni siya ang makapa-stimulate, no? Mo ni isa sa pinakakusog na makapa-stimulate sa kung naman gani kay cancer sa imong lawas, ma-stimulate niya kato imong breast tissue nimo dito
mo ito'y makakuha na ka ng makapatubo sa iyang paspas. Mhm. No? So mo na siya. Other anais ka ng mga alcohol, ka ng mga inambok, same yapon na yung more of estrogen exposure siya. Okay? So kana ato ang ginalikayan na dapat minus-minusan nato ato estrogen exposure. Exogenous supply, for example, kato mga tawag ni pills o kana mga IV, mga estrogen exposure kana pagpropon na sila, no? So mas maayo dili ko katong mga exposure nimo samot na pag high risk ka for breast cancer. All right, noted na Doc, murag exercise na ko human ani Doc. Para malas-less ang cholesterol sa lawas. Abalhin ko dinhi sa pangutana Doc, natay pangutana gyud sa live streaming karon. Gikan kang Ma'am Alona May Doring. Pwede ba daw magpatutoy og bata nga naay bukol sa tutoy, Doc, gikan kang Ma'am Alona sa Barangay Fatima, Pakibato? Hello. Yes po, Doc. So kana may as long as gahatag siya og kanang tawag ini gatas, wala man ay kaso or problema, no? Mhm. Pero ang kuha na lang is ang tolerance sa mama. Pasabot na usahay masakitan man lang mama. Yan ang i-add to sa pikas sa tutoy sa katong walay cancer. But katong sa cancer, pasabot ang concern maguna na is mahatag ba sa bata ang cancer nagikan sa ipatutoy ni may ngana? Wala, no? Wala yung ngana na na-prove na tungod sa nagpatutoy sa bata ang cancer sa mama maadto sa bata. Wala na siya ngana. Okay, sige po. At least natubag ang pangutana ni Ma'am Alona. Salamat kaayo mga Doc. Salamat po sa mga impormasyon nga inyuhang gipadangat dinhi bahin sa kining breast cancer. And since nga this month is Breast Cancer Awareness Month, doon na ba tayo mga activities related ani mga Doc? Okay, so regarding sa mga mo activities, no, so far, among tentative na mga activities for this month, so October 14, we will have a lay forum sa Tagum City, Davao Regional Medical Center. And then on October 15, we will have a breast cancer awareness pink fun run in Crocodile Park. And then sa October 16, there will be a proposed plan for Oplan biopsy po. Okay, Sa sige po. Davao. Ayan, salamat Doc. Akong unahon si Doc Villanueva, Doc. Basin doon na pa kay laing mga anunsyo ipaabot sa to ang mga listeners karon po. Final message ko lang, breast cancer is very beatable kung ma-detect early. Ang breast cancer, di ba, minsan malit pa yung bukol, hindi mo pa nakakapa. Kaya 40 years old pataas, ang reminder ko lang sa lahat ng babae, pag 40 years old na and above, every year magpa-mammogram. Okay? Kung may bukol na nakakapa, mammogram plus ultrasound. Kasi early detection is the key to beating breast cancer. Dapat maliit pa lang ang bukol, ipabiopsy na para malaman kung cancer o hindi. Okay? Ipatesting na. Huwag intayin na giant na yung bukol, malaki na at tumutugo na at may nana na bago magpatingin. Kasi lahat tayo mahihirapan. Yes. Mahihirapan ang pasyente, mahihirapan din ang doktor mag-opera. So maliit pa lang ang bukol, ipa-check up na sa surgeon. Okay, sige po. Maraming salamat po, Doc Villanueva. Dinhi ko kang Doc Baser, Doc. Basi dapat kay gusto ipaabot sa tuang listeners po. Yan, wala po yun. Yes po, Doc. Madunggan ba ko, Doc? Hello, Doc? Hello, wait. Sorry po, nawala audio. Amen. Last message po, ma'am, no? Yes po. Go ahead po, Doc. So for yun, na-mention naman po ni Dr. Villanueva, no, that early screening, early na mga detection means better outcome for patients who have breast cancer. So ang next message ko na lang po is do not hesitate, no? Do not hesitate to approach your nearest na mga hospitals. Like for example, here in our institution, Southern Philippine Medical Center, we are readily available for consult in the Cancer Institute, no, Cancer Center na Institute. In Tagum City, we have the Cancer Center for Mindanao. So, pwede po kayo dong magkonsulta po if you have any concerns, especially with from breast cancer to other cases of carcinoma, mga bukol-bukol sa lawas po, sir. Yes po, Doc. Salamat kaayo sa inyong panahon, Doc Ajkizar Baser and Dr. Miguel Villanueva. No? Salamat kayo and I'm hoping for another session nga magisgot na punta bahin sa mga balatian dinhi aron ma-aware ang ato ang mga listeners, mga kasama. Salamat mga Doc. Until next time. Thank you everyone.
nakauban mga kasama, Dr. Age Kizar Baser, second-year Surgical Oncology Fellow of Mindanao Surgical Oncology Fellowship Training Program, and Doc Miguel Villanueva, Surgical Oncology Consultant of Davao Doctors Hospital. Be short, straight to the point.